channel, Julie's Best Vlog. Ngayon po magbumukbang tayo. Ayan. Filipino mukbang foods. Ayan. Ito po ang ating kakainin ngayon. Sinampalukang manok, paa ng manok. Ayan, paksiw na bangos. Buro, my favorite. Ayan, gawa po ng nanay ko yan galing Pilipinas. Ayan. Tsaka po tuyo. Ayan, galing din ng Pilipinas. Tayo. At saka po ito, parang pechay sa atin, pechay. Choysam dito. Yan po ang aming favorite. Yan, ang inihaw na belly. Yan. Ano yun? Hinati-hati ko lang na manipis, saka ko po inihaw sa oven. Yan. Tapos po ito, buro mustasa. Yan, yan po. Gawa ko po yan. Meron po akong video niyan. Panoorin nyo po kung paano gumawa ng buro mustasa. Masarap po yan dito sa tuyo. Ayan, sa tuyo. Masarap pong kainin yan. Meron din po tayong adobong manok. Ayan, mga tira-tira natin. Isang araw naluto ko adobong manok. Kakapatong-patong. Kasi nga po, tayo ay nagba-vlogs. Ayan. Ayan. Masarap po yan. Tsaka po kanin. Ayun. Kumakain na ang aking sister. Hindi siya makapag-intay. Ayun. Ayan po ang ating buro. Yan. Gagawa din po ako ng video niyan. Paano gumawa ng buro. Burong ano po yan. Yung hipon. Tawag sa atin yan. Yung balaw-balaw po sa atin yan, walang kulay. Ayan, burong hipon. Napakasarap po. Masarap magluto ng buro yung nanay ko. Super. Tuwing umuwi ako, si ate, nagpapagawa kami, dinadala namin dito. Ang ginagawa namin, luto na yon, tapos ilalagay namin sa rep, sa freezer, para magtagal. Naabot po ng buwan, ganun. Basta na-freezer na po siya, na-freeze. Yan, pag ipapakpak po namin, lalagay sa mga plastic. Kung gusto po namin kumain, magdi-defrost lang kami ng isa, ganun. Tapos iluluto namin uli, gigisa uli para masarap. Yun, ganun. Tapos yun, masarap po dito. Saka sana may okra, wala pong okra eh. At saka syempre masarap kainin pag may inihaw na baboy. Lalo na tong hipon. Ayan. Guys, kumain na tayo. Mukbang challenge na. Kain na po. Pili na po kayong kumain. Yan. Yan, inumpisahan na ang ano yan, buro mustasa. Saka tuyo. Yun. Yun. Sarap. Yan. Kita lahat yung ating pagkain na. Sarap ng kain. Yan. Sarap. Sarap ng buro.
Yan. Ayan. Kain na tayo. Gutom na ako eh. Ang sakto na. Ito masarap oh. Ito paborito ko. Ayan oh. Nakikita. Ito paborito ko. Yan, baby. Ay, meron tayo yung puro mustasa. Sarap. Rice, okay. No, sit. Kung aso ko na hihingi na pagkain. No. Sit. Ayan, sausaw natin sa buro. Buro, guys. Sobrang sarap ng buro. Grabe. Favorite ko talaga yung buro. Napakasarap. Masarap kumain pag ng kamay, di ba guys? Tuyo, ang sarap. Hindi ako ng ano, yung ano ng tuyo, kaliskis. Yan. Kaliskis kasi yung tuyo na pinadala ni nanay ko. Siyempre, pag may tuyo, masarap yung ito. Yan. Sarap. Ay. Ay. Sarap. Yeah. Makikita ba yung mga ako dun? Oo, ayaw. No. Alaga ako nang hihingi ng pagkain. Sarap talaga ng tuyo. Tuyo tsaka buro, mustasa. Siyempre, lagyan natin ng karne. Sarap. Paborito ko talaga ito eh.
Adobong manok, guys. Sarap. Niluto ko kahapon eh. Yeah. Maanghang. Spicy adobo. Guys, di ba rin, madaming kainin, wag lang maraming rice. Para hindi tayo pumayat. Para hindi tayo tumaba. Gulay lang ba sa kaulam? Ang sarap ng buro. No? Sarap ng buro. No? No. Sit. Yung aso ko nahihingi ng pagkain. Pamilas na. Siyang palukang manok. Malamig na kasi ito. Lumamig na oh. Sarap. Nabayo ko na. Niluto ko ng isang araw. Sa dami na nabablog sa naluluto. Pag may natira, lagay na lang sa rep. Tapos yan, iinit-init. O, diba? Sarap. Wala lang, parang sila ulo na. Paksil na bangus. Hindi ako fan ng paksil na bangus. Kasi matinik. Puntot kasi. Gusto ko lang sa bangus ulo. Mas masarap siya.
Lakas kong kumain gulay, no? Okay. Sit, Minto. Good boy. Masarap yung may taba. Ang mga high blood, bawal to guys. Mga pagkain, mga binuro, buro. Bawal yan sa high blood. Saka yung buro na yun. Ito na bawal maalat. Ito pinakabawal pa, makolesterol. Kasi yung taba. Ang okay lang sa high blood saka makolesterol, yan lang, bangus lang. Go diet. Pero itong buro, ito, naku, bawal. Kung kakain ng ganyan. Bawal na bawal sa high blood, lalo na pag mataas ang cholesterol. Wait lang guys, baka naputol yung pinapanood ko doon. Naputol nga, ano ba yan? Ito, bawal na bawal sa cholesterol kasi nga mataas ang cholesterol nito. Pero kasi ako mababa ang dugo ko, okay lang din ang cholesterol ko, kaya ayan, sabak ako sa taba. Pero yung sister ko bawal, mataas ang cholesterol ng tsaka high blood eh. Kaya ko konti lang yung kinain niya.
May ano pa ng mga hipon. No? Kasi nga, burong hipon yan. Maubos na, no? Ayan. Sayang ang ating ano. Sit. Kanina pa nangahingi yung aso ko. Goodbye. Sit. Later, I'll give you food, okay? Pwede. Ayan, dito. Sit. Cut. Cut. Good. Good boy. Takaw yung alaga kong aso. Hingi ng human food. Eh, hindi naman pwede sa kanya yun kasi magkakati yung kanyang katawan. Kaya, hindi namin pinapakain ang pagkain natin yun eh. Meron siya sariling pagkain, dog food. Kaya lang, kalabit ng kalabit na gano'n, hingi ng hingi. Pag hindi mo binigyan, kakalabitin ka ng kalabit na gano'n. Nakakamot na niya yung
yung aking hita o yung aking binti. Pag di mo binigyan, lalo na pag naggagayat ako ng ng prutas, nako, paborito niya, mansanas. Longan, ako yung longan ibigay mo, natatanggal niya yung yung buto. Minsan guys, papakita ko sa inyo, pag kumain ng longan yan. Napakatalinong aso. Right, Mito? Good boy, sit! Bibigyan ka niyo. What? Up! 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 Paminsan-minsan lang pinapakain ng human food. Kasi nga mangangati yung katawan niya. Bawal siya nun. Ang tumutulo dun? Oh, sobrang busog na ako, guys. Nap. Yan na naman, kalabit naman ng mga kalabit. Hingi na naman. Si Ronnie ba? Ang alam ni Ron? Ano ba ito? Yata ko ba? Ano nga? Hoy! Nakaano yan? Ay, nalaglag. Guys, sobrang busog na ako. Thank you. Kung gusto nyo, kumuha kayo dito. Bibigyan ko kayo. Thanks for watching. Bye-bye.